next activity, so we have splices and joints. So different types and kinds of splices and joints na ginagamit natin in ating residential wiring as well as for the industrial wiring. Okay? So we have rat tail, plain top, Western Union, short and long splice. We have true fixtures joints, double wrap, ordinary cross joints, meron din tayong anti-writers, and then the octopus. Materials needed to be used for splices and joints activity. So, kailangan natin ng set of pliers, ruler. So, ruler, meron din tayo dito paper cutter. Kung meron naman kayong available na side cutting pliers, okay na rin yun. O kaya naman, may electrician's knife, okay lang din naman yun. And then, kung halimbawa, mas gusto nyo gumamit ng metro or the steel tape rule, mas mabuti. And then, ang kailangan natin ay yung ating THW wire or TW wires. It's either stranded or solid wires. For the first step in making rat tail joints natin, okay? So, kailangan natin ng ruler ulit. So, ruler, yung ating panukat. And then, yung ating wires, it's either stranded or solid yan. Ang gamitin natin dito is TW wires. So, kasi mas malambot siya at madali siyang alisan ng insulation. Okay? So, ang una natin gagawin is magkakat tayo dito. Magsusukat tayo ng 8 cm tig-isa. So, dalawa ano natin yan. Okay? So, ang gamit ko dito ay meron ako ditong steel rule na 12 inches or sa other side niya is 30 cm yung pinaka-maximum. So, kailangan lang natin sukat is in 8 cm. Okay? So, in 8 cm na yan and then ikakat natin to. So, yan. Meron na ako nakat dito ngayon na dalawang 8 cm na wires ang ginamit natin. So, ang wire ko dito is in solid wires to. So, ito yan. Pag solid, isa lang yung conductor niya sa loob ng insulation. Kapag stranded, kasi marami siya. So, for the next step, after na makat na natin yung dalawang conductor natin or dalawang wire in 8 cm, tatalupan natin siya ng tig 5 cm yung kanyang insulation. So, sukat tayo dito ng 5 cm. So, yung 5 cm natin, ayan. Okay, so ito yung mamarkahan natin for tatalupan natin. Okay, so after na matalupan yung ating dalawang insulation conductor, ang next step niyan is pagko-cross mo yung dalawang conductor mo, and then after niyan, naka at least mga 60 degrees sila yung kanyang niyan. So, ang gagawin natin dito is gagamitan mo dito yan ng gagamitan natin dito yan ng long nose, kabila. Pero yan, kung halimbawa itong wirings mo in actual, hindi mo siya hahawakan yung pinaka wala ng insulation. Okay? So, lagi nating iisipin na yung pag-wirings natin is in live palagi. And then, after nyan, so pag nakakross na yung conductor or dalawang wires, so iti-twist lang natin yung wires nila. Okay? So, iiwasan natin dyan, magkaroon siya ng nicks o yung sugat ng conductor natin o ng wires natin. So, pagkukrossin mo lang yan dyan. So, dapat yan, mechanically strength yung splices and joints. And then, iingatan na pag nagsobrahan siya ng pagkakatwist, baka yung ditong conductor mo wala ng laman. Okay? Pero in actual yan, nakalagay na yan sa junction box yung mga conductor natin. Okay? And then, for splices and joints kasi ginagamit natin yan in joining 2 or more conductors. Yan. So, ito na ngayon yung ating rat tail. Pag 3 to 4 yan, pag ganito yung ating splices and joints, so ang tawag na natin doon is octopus joints. Then after nyan, pwede mo na siyang i-twist pang isa, nasa sa'yo yun, o kaya naman, and then i-bend mo ngayon to, and then i-bend natin to. So pagka-bend yan, in wirings kasi natin, lalagyan mo na ngayon to ng electrical tape. So
So, matibay na. So, kailangan yan is matibay yung ating pagkaka-splices and joints. Okay? So, ito yung ating example for rat tail. For octopus joints naman, so kailangan natin, kung yung ating rat tail ay dalawang conductor, ngayon kung yan is in 3 to 4 conductor, pwede natin gamitin siya na splices and joints ay yung ating octopus joints naman. Making a octopus joint, so kailangan natin ng tatlong conductor na meron siyang 8 cm ulit. Okay, so kukuha ulit tayo dito ng 8 cm pero tatlo na siya ngayon this time. So magka-cut kayo ngayon dyan ng 8 cm na wires, tatlo. Okay, so yan yun. Tatlong conductor na yan. And then after nyan, na makakat ka ngayon dyan ng tatlong conductor para sa ating octopus joints, 5 cm. So, paikot. Ngayon, kung halimbawa ang gagamitin mo naman ay set of pliers natin. So, we have itong diagonal and then long nose. O kaya naman is yung ka-paper. O kaya naman yung ating side cutting pliers. Pwede naman yan. Kasi pwede rin naman to pang cut. Okay? So, pag ganyan, ang gagamitin mo, ito, yung ipin yan. So, i-hold lang natin siya. Pagkatapos, ipitin mo lang yan dyan. O matanggal ng insulation. Then after nyan, pa ganyan. Okay? Para matanggal natin yung insulation. Now, kung yan is in actual wiring, hindi mo pwede siyang kamayin. So, gamitin mo siya sa So, safety precaution pa rin during the activity natin para sa splices and joints. Gagamit pa rin kayo ng working gloves. Okay? So, yan yun. So, yung isa, ganun din, talupan din natin siya gamit yung ating side cutting pliers. Okay? So, ganun lang. Ingatan lang yung ating conductor o yung wires natin na masugatan yung kanyang yan. So, na magkarusugat yan. Then, after nito, katulad din ng ginawa natin kanina sa rat tail. So, ipo-form natin siya ito 60 degrees. Kasi ito it's tatlo eh. Pero, so this time, yung isa naman dyan, ito yung ating irarap sa kanya. Okay? Para mas matibay siya. So, ngayon kung ganyan yan, so yung isa, ito yung irarap natin sa kanya for rat tail. Okay? So, for rat tail. Para mas matibay siya. Okay, so ganyan. Pwede mong gamitin ito o kaya naman kung saan ka mas at ease kung ano yung gagamitin mong tools. So, ilulup lang natin to dito. Okay, so yan. So, pag ganyan yan, sa pagkakaloop niyan, so ilulup natin tong isang conductor, katapos niyaan, so ganyan. Okay, so ganyan lang. Kung hanggat maaari in practice, huwag niyong kakamayin para masanay ko yung gumamit ng hand tools natin. Kasi pag wiring, in actual wiring, hindi tayo pwedeng mag-wiring ng kamay lang. So, dapat natin gamitin or matuto tayo gumamit ng basic hand tools. So, ito na yung ating octopus joints. Example natin for octopus joints. Yung pinakadulo niyan, i-bend natin. Okay? So, yung kanina, ito yung ginawa ko. So, after niyan, ma-loop niyaan. Itong nasa dulo, yung matitirang conductor. I-bend lang ito. I-bend lang yan. Katulad yung ginawa natin sa octopus joints. Para yung ating, sa octopus joints, katulad nito, ay sa rat tail,
katulad sa ginawa natin sa rat tail. So, i-bend nyo yan para maging ganito. Okay? So, this is the example for the octopus joints. So, for true end naman, ito yung example natin for true end. So, gawin natin to para meron kayong guide kung paano gumawa ng true end fixtures joints. So, ang kailangan natin gamitin ay yung ating conductor. Susukatin ngayon natin to ng 10 cm. So, ito yung 10 cm natin. And then, ikakat natin to. Dalawang 10 cm. Okay? So, dalawang 10 cm para sa ating true end fixtures joints. Then, after nyan, i-remove natin yung insulation ng 7 cm. Sukatin natin to. Sukatin. For 7 cm, aalisin natin yung kanyang insulation. So, eto. Mamarkahan mo ngayon yan dyan. Okay. Ingat lang sa paggamit ng cutter natin para hindi masyado maano yung ating daliri. So, after nyan, so pwede mo na yan tanggalin. Tanggal na yan. For insulation. Pwede mo yan hatakan. So, ang matitira dito is 3 cm yung insulation natin. Yung natanggalan ng insulation is 7 cm. Okay? So, ganun din yung gagawin natin sa kabila. Then, after nito, i-cross natin yung uninsulated natin parts, which is ito, yung 3 cm at 60 degrees. Okay? And then, make 5 long neck turns. Okay? So, ang gagawin natin dito, iti-twist natin ito. So, iti-twist natin to. Twist natin yan in 3. Okay? So, iti-twist natin itong dalawa. Naka-cross siya. Naka-cross, yung gitna. So, after nyan, i-cross natin to, and then i-cross natin to. Okay? So, i-twist mo yan, at least mga 3 o 4. So, 3 or 4 na twist for fixtures joints. So, sa mga fixtures, pag pag joints naman kasi, pag yan is in ganit, ang itsura niya is in ganito, o kaya naman para sa Western Union natin, ito yung ginagamit natin for joining 2 conductors kapag yan is in vertical, ay horizontal, or diretso lang dapat, at hindi halata na dugtong yung ating conductor. Okay? So, inaalaw natin in wirings na dugtong yung ating conductors, pero hindi dapat, kung yan is kinulang yung ating conductor, in maiksi lang siya, hindi mo na dapat anuhin. Okay? So, yeah. So, kaya inaalaw natin to. So, we have 2 twist na. And then, after nyan, yan. Okay? So, meron na tayong ganito. Then, after nyaan, yan. So, 4. Pagkatapos nyan, idediretso mo to. Idediretso mo yan. So, dapat yan matibay. Okay? So, idediretso mo ngayon yan. Now, so, meron ka ngayon dyan natira pa. So, dapat nito matalukan. Okay? Turn yan. Turn yan. So, okay. So, after nyaan, ito, ilulup natin to pag ganito. Okay? So, ilulup mo yan ganyan. So, na nakaloop na to, pagka-loop nyan, pagka-loop nito, ito, mapupunta yan dito sa kabilang side. Okay? So, may ganyan yan. Pagkatapos nyan, idediretso mo to dito. So, para mabalot siya, etong natira, ito yung ilulup natin dito sa kanya. Okay? So, yan. So, ito ngayon yung ating true end fixtures joints. Okay? So,
So, ito yung example natin for true end fixtures yun. So, dapat nyo nakaloop to. This is our true end fixtures. Okay? Another example natin ay yung Western Union. So, gawin natin itong Western Union. It's either long or short yan. Ang pinaka difference naman niya for long and short, yung kanyang pagkaka-twist. Yung sa short splice, kasi Western Union short splice ay 4 lang yung kanyang pagkaka-twist. And then, pag long splice kasi, isabihin, mas mahaba siya ng konti. O mas malayo yung difference niya dito. Okay? So, yan yung gawin natin. For Western Union short splice, so kailangan natin ng 8 cm na dalawang 8 cm conductor. So, sukat ulit tayo for 8 cm. So, ito yung ating 8 cm conductor. Cut natin yan. Patayin na lang natin ito. Pareho lang naman yan eh. Okay? Okay. Then, after nito, itanggalan natin ng insulation yung ating conductor ng tig 5 cm. Okay? So, in 5 cm. Ganun din yung sa isa. Okay, so meron na tayong isa pa. Okay. So, meron ka na ngayon na talupan na conductor natin na meron tayong tig 8 cm and then yung na-insulate natin is tig 5 cm. Okay? So, after nito, i-cross mo ulit siya in 60 degrees. So, in 60 degrees natin for the short splice. And then, yung gitna. Okay? So, yung gitna. Yung gitna yung gagawin natin. Pagkatapos nyan, iti-twist mo yan. Kung yan is in short splice, so, ibig sabihin yan, medyo maliit lang yung difference niya or yung layo niya doon sa dulo. Okay? So, isa. Natin. Yung isa kasi hindi minsan gumagalaw. Yung isa lang yun natin twist. So, ayan. Okay? So, hanggat maaari, hindi sana siya masusugatan yung ating wires. Okay? Pero, hindi yan maiwasan talaga. Although, kailangan natin na mas ingatan yung ating conductor na hindi masugatan. Okay. So, after nyan, so, meron ka na ngayon dyan na twist, mga 4 or 3. After nyan, itong dulo, ilulup mo dito sa kabila. Ganon din, itong isa, ilulup din sa kabilang side. So, ihawakan mo ngayon to, yung isang side natin para hindi siya gumalaw. Pagkatapos, itong conductor natin na isa. Okay, so yan yun. Pagkatapos, iloop mo siya na ngayon dyan. So, ilulup natin yan dyan. Yan. So, ganito yung magiging kalabasan natin ng ating short splice. Okay? Kapag long splice, ito yung magiging itsura niya. Okay? Ibig sabihin, malayo yung ano. Ito kasi medyo parang, so, okay. So, yan. So, nakatwist sa gitna, mas malaki yung gap niya compared to short splice. Parang ito. Okay? So, ito yun. For ating, so, meron tayong short splice. So, meron tayong short splice. Ito. Mas maliit yung kanyang pagkakatwist dito sa gitna. And then, yung isa naman, mas mahaba yung distance niya dun sa dulo. For the long splice. Okay?